Ipapasok ko na ha, ganyan, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluan is already 11:33 p.m. Kasama po natin ngayong gabi ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At syempre ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga tayong kabisyon na magbabahagi ng kanyang sikreto sa ating lahat. Hello, magandang gabi sa iyo. Good evening po. Good evening, anong pwede namin itawag sa iyo? You can call me Anthony po. Anthony. Wow, yayamanin ng pangalan. Kaya Anthony. nga eh. Ilang taong ka ni Anthony? 30 years old po. 30 years old. Sang lupalop ka naman galing, Anthony? Residing from Taguig po. Taguig. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa ni Jello dito, ha? Anthony, 30 years old from Taguig. Ano ang top secret mo? Nag-Chinese New Year siya sa bibig ko. Nag-Chinese New Year siya sa bibig mo. Nagkaputukan. Tama ba? Tama po. Pinaputok niya doon sa bibig Sa mo. bibig ko. Opo. Tama po kayo na iniisip. Ang iniisip ko, marami siyang paputok. Wait lang. Well, marami nga po. Marami po. Marami. Marami. Pwede mo Marami. bang i-reveal sa amin kung ano ang sexual orientation mo? Mhm. Ako po ay isang bisexual to gay men po. Yun po. Ano ulit? Paki-ulit nga yung sinabi mo? I think I'm bisexual but also I'm a gay man person po. So technically, nagkakagusto pa rin po sa babae. Pero dominantly or more attracted po sa lalaki po. Galing. At least aware siya, no? Oo. Kailan mo na-discover na, ay, bisexual ako at mas attracted ako sa lalaki, ganon. Mhm. I don't know if the society dictates me na lang din po. Pero I feel like nung kabataan, meron lang din naman po tayong babae, lalaki, and gay at the same time. So, nung kabataan po is I consider myself as a gay kasi nagkakagusto po ako sa lalaki. Mhm. But at the year progress or sinasabihin na rin natin na we're in Mas- 2026 na. Oo. So, doon na po papasok yung sabihin natin na bisexual na po siya ngayon. Okay. Although yung mga terms na to, they were already existing. Yes. Yes po, bago pa tama tong po. 2020 something no? Kumbaga, Yes po. nandito na yun eh. Meron ng Opo, mga mas ganitong naging words. ano lang po ngayon, mas distinct or mas particular lang siya this year. Meron pa ngayon Yes po. non-binary, di ba? Yes. Yes po. Mhm. So, nung bata ka, alam mo na nagkakagusto ka sa babae at the same time sa lalaki. Sa lalaki. Pero, Yes po. kailan ka nagkaroon ng relationships sa babae? To be honest po, wala po akong naging serious relationship pa. Wala pa ever, both men and women? Yes po. They're all fling lang po, mostly. Kumbaga tikim-tikim lang. Well, yung tikim po as in tikim is ito nga pong si Chinese New Year na nangyari.
Bakit? Yun Chinese po ba yung siya? gusto ko ikwento. Well, technically, nangyari po siya in a Chinese New Year's Eve. Wow! Talagang tiniming nyo. Oo nga eh. Ano to, dude? Naka-maternity leave pa ako nung Chinese New Year. Mm-mm. So, tinaon mo ba na talagang Chinese New Year? O yun lang yung napagkasunduan mo? Paano mo naman nakilala tong taong to? Well, na-meet ko po yung guy, ipangalan na lang natin siya as Tony. Tony. Na-meet ko lang po siya sa isang dating app po. Tony? So, yes, Tony po. Na-bruise Tony. ka? Ganun? Tony po, yes. Fowler? Tony Fowler? Ang dami na natin Tony na nasabi dito. Okay. So, Ayun na-meet po, mo siya sa na-meet ko isang... po siya sa isang app. dating app. Yes po. Okay. Ah, Ano to? nakamatch ko Color po siya. yellow? O yung nagsisimula sa letter G? Ito, Maratoni. It's a yellow, but it sounds like a B. Sounds like a B. Eh di, Yes. nang It's kinda bombahan kayo tapos may B sa dulo. Oo. So, ayun nga po, we matched po there sa dating app and all, since he's around lang here in Taguig po. So, after chatting for 2 to 3 weeks, we tried to meet po, but very randomly lang. Yung first meet po namin is, ang intention ko is more like a wholesome date. I'm getting to know each other. Like, at my age po kasi, I'm looking forward na po sana to settle down or parang to find something serious na po. Mhm. But Tony po kasi is kinda, at his age na 25 years old, mukhang nasa fun stage pa po siya in a Mhm. relationship. Which is yung first meetup po namin is more like nag-ano na siya kaagad, showing very affectionate na kaagad, like holding and touching, very clingy. Very clingy guy. Ganun po. Oo. Kung- Pakita na kagad ng motibo, partner. Hindi, kinapkapan Yes, na po. siya. Kinapkapan ka na ba agad? Medyo may ganong ano po, may mga well, I'm a kinda ano po kasi fit guy po. So Ay. technically he clings po on my shoulders, on my hawak siya sa mga biceps, ganyan. Wow! Anong workout mo? Yung tipong nag-ano ka, nagda-dumbbell, ganun? O talagang Yes po. nagda-dumbbell? Nagwe-weights po. Yes, weights po. Wait. Cardio and Nagde-deadlift ka all these din? things po. Nagde-deadlift Hindi ka? pa naman po. Hindi pa po. Hindi pa nagde-deadlift. So, more of nagpapalaki ka talaga. Or nagpapalaki or nagtotone ka ng muscles mo. Yeah, Ganun. nagtuturo, Well, no? actually at first po, yung about toning naman po or bodybuilding, it's for my more of health concerns ko po yun sa akin talaga. Pero masasabi mo ba yung physique mo, borta, Mhm. ganun? Hindi naman po. Sakto lang po. Sakto lang. So, sinong katawan mo sa mga artista, ganun? I can say, wala po ako masyadong artistang kilala din. Sorry po. Okay. So, pero ano ka, kumbaga muscle man ka, ganun? Fit, ganun? Siguro po sa mga pictures lang. And, kasi yung medyo, yung profile ko din po doon kasi sa dating app is showing or flexing some, Muscles. just to caught some attentions, yes. Kumbaga, gym photos yung mga nilalagay mo doon. Yes, para po is-swipe right. Thirst trap, kumbaga. Yes, so, Yung medyo tipong thirst trap po siya. maglalawa, yung mga makakakita ng profile mo. Oo, Ginagawa kita mo ba yan, yung dude? mga naka-brief lang, ganun, no? Nakabrief lang ba? Hindi naman. Hindi naman po, hindi. Ay, hindi. May boxers It's all, naman. it's all upper body po, like biceps po. May ginagawang posisyon si Titangelo And kay. mirror shots. Nakataas yung dalawang arms niya. Ayan. Dude, pang ano yan? Yung pang bodybuilding na position yun. Okay, tapos ito na-meet mo na guys sa dating app na katunog ni B. Ano siya? Ano yung physique niya? Like, macho din ba siya tulad mo? Nag-gym din ba siya? Or only? Yung profile niya po dun is something like mirror shot. As I remember, mirror shot na medyo may takip po na face. Na very Gen Z yung mga ganong type na style po kasi ng pictures.
may pa-mysterious type po siya. At the same time, medyo showing off of his body po. Okay. So, nung nag-meet kayo, na tuwa ka naman sa itsura niya? Yes po, hindi naman po ako masyado nag-expect or parang looking forward in a good-looking guy. Pero natuwa ka sa ginawa niya na pagkakap sa'yo o yung sa pagiging affectionate niya? Well, actually hindi po ako nabigla po ako, to be honest. Kasi po, as someone na hindi naman po sanay ng mga meetups and also at the same time may nag-expect, I'm expecting na ano po, na wholesome sana or parang at least yung later part pa ng evening nagkakahawakan or anything. Pero ayun po, I just go with the flow na po. Oh, so paano nangyari na napunta kayo sa eksenahang yun na nagkapkapan, tapos pumutok na ang Chinese New Year? Or... Well, technically po, nangyari naman po yan during our second meet na po. Napunta po dun sa, during our first meet po kasi, technically pa, more of touchy and puro mga mga paamba or para mga pasundot lang po na mga hirit po. Paano Kasi- yung mga paamba pa, sundot na hirit lang? Ano pa? Sige, bigyan mo kami ng imahe sa utak. Paano yun? Ano po? So, nung first meet up po kasi namin, minute ko lang siya kasi he's doing his routine, like jogging lang, late night run po siya. Ako naman from work and then i-meet ko lang siya here in Market po. So, dyan po yung route niya. So, I bring him, that is Valentine's, as I remember. Kasi I brought him water and a flower po. So, we meet there, tapos I give him the water and the rose po at the same time. So, hinatid ko na rin siya. We just walk lang po sa bahay niya. At the same time, medyo umikot pa po kami, tapos kwentuhan ng konti. Pero medyo clean na nga po siya at the same time. Holding hands and siya kaagad. So medyo kinakapa-kapa niya or parang naghahang siya sa braso ko po, which is inada po kasi yung nakita niya sa profile ko. So he's just checking po ganyan din. So ayun nga po. Pa-uwi na po nung first meet namin is so medyo ako naman is something na medyo may pagka-naughty din at the same time. So merong mga term is pasundot or parang mga pasabi na so pagkaalis po is the usual is magka-hug or magkikiss po, di ba po? So parang midway po na pabalik na kami or parang ihahatid sa sakalan is nagparinig po ka na ikikiss mo na ba ako or something. Ganun lang ba yun? Mga ganun pahaging, no? Opo, or parang syempre para bang pauuwi mo ba ako ng ganun na lang at the same time. Parang ganun po. So during na po before na po kami mag-part ways is umano na po siya. Supposedly dapat po magkikis na kami at the same time. Pero ako po yung medyo nag-back out or nahiya. Kasi medyo yun din po kasi mako-consider yung first kiss ko. So To be Anthony, honest. yung mga nangyari, yung mga ganyang bagay, wala pang puro, yan yung sinasabi mo na puro amba lang. Yes po. Paano naman, gusto ko tumungo na tayo doon naman siya, nagpaputok na siya ng Chinese New Year fireworks niya. Ganun. Yun naman po yung sa second meetup mo, which is Eto parang na. mga after a week po nung nangyari yun. Oo. So after a week, nag-meet kami ulit after the long weekend, after the Valentine's Day. So nag-meet kami around, that is in Guada po ata. Guadalupe? Yes. Makati, oo. Sa may Yes, Viejo. Yung pala yung tawag So, nun. Sa Guada. Yes po. Mm-mm. Technically, ang pagpapaputok po sa Chinese New Year is nangyari pa outdoor. Ang pagpapaputok nyo ay nangyari outdoor. So meaning hindi mo lang kayo nag-chick enjoy? Yes, so
Hindi po kami Paano? nakapag-check enjoy. Saan kayo doon sa Guadalupe? Doon sa may Tulay? Sa side po ng Pasig River. Hindi nga. Sa side ng Pasig River? Yes po. Pasig River. Sa side ng Pasig River, ha? Sa Bliss, yung sa may Bliss area, ganun. Doon ba talam mo Yes yun? po. Doon Well, kami. yung sa may side, di ba po may side park doon? Or parang may stairs pababa doon sa may as inside ng river. Tama po ba? Sa may yung parang ferry. Bleachers. Bleachers. Parang bleachers po na... Parang tambayan, type para ng upuan. side. Oo. Oo. O doon nga sa may ferry yun, di ba? Yung sakaya na papuntang Apo. Oo. Opo, tama po. Okay. Doon po. So, paano kayo napunta doon? Like, pinag-usapan nyo ba, o dito tayo, hinila ka na lang basta, o ikaw nang hila sa kanya? Oh. Sino nakakaalam nung ano na yun, lugar na yun? Nung nag-meet na po kasi kami, akala ko po magiging another wholesome naman po siya. Tapos, technically, dapat pauwi na po ulit. Pero, hinilit ko po ulit yung Ba't alam mo? naudlot na kiss ng first meetup. Which is yung kiss nga po. So, he did kiss me nung pauwi na. Oo. Pero, ang lala po nang nangyari kiss na ang expect ko po is at least smack lang or parang very romantically, I don't know, yun lang po yung idea ko talaga sa kiss. Pero, kinain niya po. Kinain ang... Kinain niya po yung, I mean, yung, I don't know kung French kiss po matatawag na yun. Kasi sobrang lala po. Naramdaman ko po ang gilagid, ang ngipin, ang lahat po ng parte ng bilig niya. Gilagid pati tinga, naramdaman ko. Parang, Wait. Kinain niya. Yung pagkakarinig ko pala, nandun pala ako sa part na nandun pala siya sa labi mo. Okay. Ano, etong sinabi mo naramdaman mo, yung gilagid, ultimo tinga. Ano ng Like, parte to? yung, papa, nag-kiss po kasi kami, I mean, yung first, ang unang pag-minute po ng labi namin is parang smack lang siya. Mhm. After that, bumalik po siya. I mean, kinuha niya po yung ulo ko ulit. And then, doon na niya na po ako kinain. Doon ka na niya, inano? Which is, doon na po niya ako kinain. Which is, doon din po ako nagulat. I mean, okay. So Dito meaning na po bumaba tayo siya pupunta. sa'yo? Ano po? Bumaba siya sa'yo? Hindi po. I mean, kinain niya po yung labi ko. Yung pinilit niya pong, yung parang, Kumbaga magkakasugatan na kayo ng labi, ganun. Kumbaga pwede ka na magkasingaw Yes. dahil sa sobrang panggigigil niya, ganun. Oo. yes po, naramdaman ko pong sinisip-sip niya yung taas ng labi ko, yung baba ng labi ko. At the same Ginawa time, kang kuhol, no? Grabe, no? Kuhol levels, no? Sinipsip. Or at baka, nangyari po Doon ang at lahat ng sinipsip. to sa sidewalk. di ba kayo niya sa baka? Di ba yung bone marrow? Oo, Di ba? di- Woohoo! Very baka ang atake. Oo. Kuhol ang atake. Oo. Ano? Ayun po. O tapos? Yun po ay nangyari lahat sa isang sidewalk or parang during sa isang street lang na may nakaparadang car na may isang puno sa tapat ng isang bahay. Na sana naman po wala silang CCTV. Doon din yun, sa may Pasig. Doon pa rin po yun sa Oh, Pero yung- madilim, this is madilim doon. anong Kalayaan po. Madilim dyan, madilim. Doon po sa may nangyari sa case, hindi po maliwanag po. Lakas ng loob nyo, ha? Nangyari na lang po ang lahat eh. Akala ko nga po kasi case lang yun. Walang Technically, dumadaan, wala no? naman Nung na time na dumadaan. yon. Wala na pong dumadaan at until nung nag-kiss na kami is tapos bigla kami naghiwalay. Bigla may dumaan na pala na isang guy. Nagulat na lang din po ako. So, saan nangyari yung putukan? Yung putukan po is after that kissing po. So medyo doon na po niya hinawakan yung ang aking what do you call this? Batuta. Ang aking sandita. Ang aking batuta, yes. The batuta who had been hardened enough na po after the kissing. So hinawakan na po na energize siya at the same time. So bigla na po siya nag-aya at the same dito daw po sa may
park sa Guada, which is yun nga po yung doon na po kami pumunta. Mhm. Ayun, and pagdating na po namin doon sa may Guada, sa may along Pasig River, Mhm. para bang, I don't know if nagawa na niya to few times kasi parang alam niya yung spot kung saan madilim or saan ko dadalhin. Kasi Expert. technically hindi naman po ako alam dun. Hindi po ako maalam. Pero nadaanan niyo yung police station dun, di ba? Meron? Police station, I'm not familiar sir, pero meron pong sakayan na meron pong namamasada nung time na yun. Mga jeep. Oo, Hindi po dun yung ako- sa unahan. Dun yung sa unahan Yes po. banda. Apo, near po dun sa may Guadalupe Station po. Grabe kayo. Dun kayo sa may tapat na malalaking billboard. Tama po. Nasa harap po kami ng billboard ng bench. Oo, ng bench. Yes. Na-inspire sa sa physique. Oo. Kung may listener po kayong taga Guadalupe, yung may puno po sa side doon, yung pinakamalaking puno sa baba po nun. Oo. Doon kayo sa spot na Tapat yon. ng tapat nung parang Sa spot burger na yun. machine ba Kasi yun? yun po yung, yes po, yun po kasi yung well shadowed or May madilim na part. shadow. na- Kaya may kapre din doon Sometime nanonood eh. sa inyo. O Actually, meron po meron pa nga po natutulog na mga sidewalk, yung mga homeless po sa Mm. side. Mm-mm. Yun. Talagang hindi kayo Doon na po nagpapigil sila doon. Siya po, hindi na po siya nagpapigil talaga. Pati ikaw. Pagdating po namin doon, pinaupo niya na lang ako, tapos kumandong na po siya, tapos tinuloy na po namin ang kissing po. Ay. Mhm. At the same time, during kissing po, hinilalaro-laro niya po yung batuta, which is sobrang nagigising na po talaga siya at gusto na akong kumawala. Nung umalis po siya sa pagkakaupo niya sa lap ko. Pumupo na po siya sa side, and then you start playing with my batuta na po. Tapos nabuhay yung batuta mo, naging sawa, gano'n, nabuhay na siya. Opo. Kumbaga yung natutulog, batuta pa siya, pero ngayon naging sawa kasi may buhay pala to, gano'n. Parang ganun nga po. Tapos, he's trying his best po sa paglalaro ng batuta, but then again, hindi po siya nagtagumpay to finish me up. Oo. Kasi I'm a little nervous nung time na yun. But Hindi ka at the same time, makakapag-concentrate. yes po. You cannot Sobrang concentrate if you're a first- little nervous. Yes. Technically. Tama po. Technically. Tama po. Kinda. So, habang hindi nga po siya makapag-success, medyo natatagalan na po kami sa akin. I offer na, how about ikaw? Ikaw naman. So, ikaw ang So, sumubok. Ako po yung, after po niyang laro niya sa akin, nilaro ko rin yung kanya. Tapos, nung nilaro ko yung kanya, I found out pa nga po na, shit, mas malaking sa'yo. Oy. Na medyo na-insecure po ako. May ganun pala. To be honest. Uy, pare. Laki ng sayo, Kumbaga, nag-compare pa kayo talaga. Naisip mo pa yun na parang, wow. So, yung sa'yo, snake lang, yung kanya, anaconda. Yeah, parang, I don't know po. Pero by the feels of it, A little By snake the- from anaconda. by the feels of it po, yun po yung masasabi ko na mas malaki nga po yung kanya. So, nung hinawakan ko na po and trying my best na laruin, sinabi niya po na, ba't hindi mo kaya isubo? Okay, sinubo mo. Ako naman, na Oh. para bang dala na ng kung ano mang sumalib sa akin. Hindi na po nakapag-isip ng, hindi na po Grabe. Exotic. tumpik pa. Bumaba na po ako kaagad. Ay, binabahan. Okay. Ako po ay bumaba agad at tinry na po. Hindi ka naman naka-brace. Hindi naman po. Wala pero bang sumabit yun po kasi sa... Yung po kasi yung Nakapal- first ko. Ang random ng dalawa. Hindi ka pa nag-brace. Bakit?
Pero, mahirap yung pag naka-brace, dude, ah. Masakit, no? Masakit yun. Baka may sumipit-sipit pa doon na ball squared. Okay, pero malinis. Hello po. Malinis. Wala namang amoy. Ang alin po. Yung anaconda. So ayun nga po, sinubuko ko po Wait siya. lang, malinis, At mabango, walang ano, kahit ano. Yung anaconda. So ano naman po, kasi ang sabi niya po sa akin before kami mag-meet na ay nag-shower po siya. Nag-shower. Opo. Pero Actually, naamoy mo may naman na parang, uy, galing napasundot shower. na rin po kami na nung second meet-up namin is, mag-shake na ba? Or may mga pagano na pong... may mga pagano pong... Ready, no? Opo, Talagang may trip mga nila yung pagano sa po labas, siyang eh, no? hilig. Oo. Ang tawag dyan, prepared. Yes. Okay. O tapos, so anong feeling mo So- nung ginagawa mo yun? Wala. Wala. Hindi naman po masarap. By watching po kasi ng mga gantong scenes or parang mga contents is para bang ang sarap-sarap doon. Oo. Pinapanood sila. Pero nung na-try ko na po, parang wala namang pinagkaiba, para bang okay. Hindi kasi yung Siguro po satisfaction nandun sa kabila. Oo. Yes po, tama po. Pero sa akin po kasi, since na yun nga po yung first ko, medyo, okay, parang wala lang. Tapos, Paano hindi yun? rin Anong po point kasi of reference mo? Like, di ba parang pag unang beses mo, tapos anong point of reference mo? Like, sige, susubukan kong galingan kasi ito yung napanood ko sa ganito. Ganun ba Ayun yun? nga po, parang wala pa po, hindi ko pa po nasusubo ng lahat or parang kalahati, pero naduduwal na po ako kaagad. Kasi Not nga my best, not my anaconda. best. Po. Not my best po talaga. Parang, tapos sinasabi nga niya is, isagad ko daw po or subo ko pa nga po daw. Sinagad Kasi mo? parang wala pa daw po. I'm trying pero baka po lumabas bigla yung kinain naming dinner. Naging bulimic pala bigla. Nakakahiya po. Nasundot yung lalamunan tapos sinuka bigla. Imbis na siya yung masuka sa'yo, ikaw yung nasuka sa kanya. Sobrang na-test po yung gag reflux ko doon. Talaga. Gag reflux. Huh? Spell ko. Pero yun nga po, I tried my best. Tapos I played na lang po with my tongue and medyo may failures kasi I think tumatama yung ngipin. Ano? Kasi dapat walang ngipin yun. Yes po. Tinuturuan ka niya, huwag kang Okay. Dapat na aga. gayahin mo yung lolo mo. Gamil. Yung walang pustisyo. Yung isipin mo wala kang ngipin. Ganon. Hindi yan. Ano? Wait lang, balikan natin. Wala ka. Hello. Hello po. Anthony. So, Yes po. sinasabi niya sa'yo yun na parang, walang ngipin, gano'n. Ikaw lang talaga, conscious effort ka na maalala na walang ngipin dapat. Very conscious effort po talaga kasi nga po nung unang subo ko pa lang or parang unang taste ko pa lang po. Very na-awaken na yung consciousness ko na, oh my God, hindi pala ito yung hindi pala ganito. I mean, parang may expectation po talaga kasi ako na well, romantically or parang dapat titirikan siya ng mata sa ganito, ganyan, or parang, pero parang hindi po kasi. Kaya na lang. Kaya alam ko po na tumatama yung ngipin ko. Hindi naman siya nasasaktan yung, aray, gumaganon. Hindi naman po. Ako pa nga po yung nasaktan kasi pilit niya pong na ayaw niya pong ipahila yung ayaw niya pong bitawan yung ulo ko. Na-choke ka. Yes po, sobrang baka po lumabas na talaga yung dinner na amin baka. Sobrang kaba ko po.
Epic nun. Oh, so paano natapos ang lahat? Well, ayun po, after tumagal po siguro ng mga 5 minutes yun. Tapos, Oh, boy. ilabas na po siya. Hindi ko na lang din po, unconsciously, lumabas na lang siya sa bibig ko na. Kasi meron na po kung aftertaste and smell, distinct smell na na naamoy na. So, anong Kaya ginawa sabi mo? ko, "Shit, Nilunok nilabas na mo siya." o dinura mo? Hindi ko po hindi niya po fully na ilabas sa bibig po, pero hindi ko po nilunok. Hindi ko pong nilabas. Which is medyo parang na-disappoint pa nga po siya. Ano? Ulitin mo, hindi mo nilunok. Hindi mo Hindi rin, ko po nilunok. pero nilabas So mo. technically, opo. Niluwa mo? Yes po. Dinura Niluwa ko mo. po. Yes po. Which is parang na-disappoint siya. Ay, Kasi- nalungkot yun. Oo, nalungkot siya. Medyo may siya. Bakit? Wala ba? Ano ba sinasabi niya? Oh, is ano? May kasabihan daw kasi, Ano? kapag mahal mo, lunukin mo. Nalunok mo. Ang pride mo. Oo. Syempre, ang pride. nagkakakilanlan pa lang sila eh. May pagmamahal na Opo. ba? Opo, ganyan po. So, after po nun, umuwi, casually parang umuwi na lang din po kami. And, ayun, yun na po yung nangyari. Anong napagtanto mo pagkatapos ng experience na yun? Na hindi ko na po ulitin yung outdoor at my first. Pero nagkakausap pa rin kayo nitong Tony na to. Sa ngayon po, hindi na. Technically, ngayon ko lang din po ni-review. After nung nangyaring yun po, tsaka ko lang din na-review ulit yung profile niya, which is ang nakalagay po pala is parang casually and something fun lang po yung looking forward niya. Unlike me is something serious and long-term relationship po yung akin kasi. So, hindi po kami nag-meet dun sa stage na yun. Pero ang sabi naman po niya, na nag-chat pa kami is, continue lang daw po sa communication and feeling ko po kasi after nun, medyo tumamlay na yung conversation din. Palagi mo Ramdam ba naman po yung sa nag-matter yung performance mo sa kanya na hindi mo na isubo yung buo yung anaconda niya? Yes po, actually, naging honest po ako dun. Sabi ko nga po, hindi ka naging gentle sa akin. Grabe ka, parang first ko yun. Tapos parang sobra akong nahirapan. At the same time, in-outdoor mo pa ako. Medyo may po ko yung sa kanya nang sinabi ko yun. Parang medyo na inis ka sa kanya kasi inconsiderate Yes po. siya. Yes po. Kung nakikinig siya ngayon, anong mensahe mo sa kanya? Well, sana mahanap mo yung yung for fun na nilolook forward mo at the same time. Ayun, I hope you doing well. Yun lang po. Dagdag mo, sana makahanap mo yung susubo talaga sa anaconda mo. Ganun. Yung kayang sumubo ng anaconda mo. Yan. Charot lang, with charot. Can I open another po? Pero in relate naman po dun sa first story ko. Pwede baka i-part 2 natin to. Oo, part 2 natin to. Ang ganda na nung sige po. pinakakwento mo na to eh. Yes po. Ito naman yung next at least part 2 kasi kinuwento ko na po to sa mga friends ko. Huwag I mean, mo muna ikwento few sa of my amin. friends. Bitinin muna natin yung mga Yes, tagapakinig natin Oo. ngayon. Okay. Kumbaga, save natin to sa susunod na gabi na magkasama tayo. Yan. Yes po. Anthony, Yes po. anong last words mo na gustong sabihin? May panawagan ka ba? Well, wala naman po akong panawagan kasi for sure hindi naman siya nakikinig unlike me na talaga nakasabay at nanonood sa inyo on your YouTube channel. Thank you na lang po sa inyong dalawang DJ, DJ Rakitera and Angelo for accepting my call. Yun lang. Thank you din sa pagbabahagi ng yung top secret and for trusting the both of us and this program. Mabuhay ka hanggat gusto mo and always remember that practice makes perfect. So, pwede ka.
Mag-practice. Habang hindi mo pa nahanap ang iyong the one. Yes po. Okay po. Alright. Thank you so much, Anthony. 30 years old Salamat. from Taguig. Yan po ang ating top secret sharer ngayong gabing ito. Actually, inumaga na pala tayo ngayon. So, maraming salamat, Kabisyo. Bukas ulit magsama-sama tayo or mamaya ulit magsama-sama tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. At syempre kasama niyo po ang titidig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang inyong basa princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, ang tugpo naming awitin sa inyo is a beautiful song by All for One, I Swear. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Oras sa buong kapuluan is already 12:08 a.m. Metro's #1 Love Radio. Basic!